Hello Plantliners! Kumusta kayo? Dito tayo ngayon sa likod bahay at magsiset up tayo ng isang project na magagamit natin para sa ating pag-garden. Tara! So ayan, greenhouse. So tara, set up natin at papakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Ito yung mga parts niya. So, empty muna natin. Oops. Mas magandang ipahiga na ganito kasi mas meron kayong force para iganito siya. So gawin ko muna lahat silang ganyan and then mamaya pagpatong-patungin natin. So yan na. Yan ang shape ng sa may taas. So ilagay ko muna dyan. Set aside natin. Mali pala ako. Kailangan pala meron ding saan ba yung isa? Meron pa sa gitna. Tanggalin natin to. May ano pala sa gitna. Kalimutan ko. Kaya pala sabi ko bakit sobra. Para may support siya. Yan.
So, ganyan siya. Ayan, ganyan lang siya, Plantliners. Kasing tangkad ko lang. So, kasi sa umaga, yung morning sun, dito ang sinag niya. So, ito yung gagamitin natin para sa ating mga seeds. Mag-propagate tayo ng mga vegetables natin from seeds. So, ito yung gagamitin natin. Yan. I-roll natin. Three, 6, 9, 12. So, 12 na trays na 40 cells. Yan. Pwede na rin for 30 euros. Pero hindi ako sure dito sa ito. Yung plastic niya hindi siya durable. So, meron pa akong isa na gustong bilhin. I think mas maliit ng konti yun, pero yung plastic niya is mas matibay. So, kulang pa ako ng tray. So, ayan, Plantliners. Ang setup natin sa ating mini greenhouse. At i-update ko kayo sa ating mga itatanim dito. Ito yung gagawin natin ngayon. Ito, meron akong 5 na seed tray na merong 40 cells. Diba? So, marami na to. Ang first na itatanim natin is yan, hot pepper, jalapeño. So, ang sabi is 1/4 inch. Gagawin ko ganyan na lang. I-compact natin konti. Kasi tatabunan na lang natin over. Kasi medyo loose yung soil. Ayan o. So, yan ang 1/4. So, magtatanim ako ng 2 row. Although, first week of July na ngayon, I'd say pwede pa yan. This is, ang germination is nasa 2 to 3 weeks. So, we'll see. What I'm going to do is 2. Well, it says ito 85 days. Siguro including na yung sowing. So, we'll see kung abot ba tayo bago mag-winter. So, yan. Label na natin. Next naman is ayan, sweet bell pepper, California Wonder.
Kalagay 85 days. Check natin yan. Siguro sa start ko na lang ilagay. Sweet bell pepper. Five seeds lang nilagay ko. Kasi malaking plant ito eh. 55 days lang from seed to harvest. So, madali lang, di ba? Hopefully, yung 5 seeds ay tutubo lahat. So, salamat sa inyong panonood. Ito ang inyong Tita Sue. Bye!